naka-live na tayo. 36 na kilo pa siya palit ang bukas. Hey mga kabisaya. Welcome back to my channel. Live. Waiting for viewers mga kabisaya. Kumusta mga kabisaya? Parang ngayon na lang ulit ako nakapag-live. May 1 like tayo mga kabisaya. Kisa ni maayong buntag din na. Maayong buntag po. Maayong buntag po. Don Dato Vlogs. Kumusta? So guys, so, kalamansi. Kasi nadan tusok na. Kutsa ko. Wow. Aray. Okay, adyo bilang wait. Sakit to. Kaya gusto ko mawari itong munda nila. Nakuha bang sudakaan? Grabe! Hap! Saan mo naman ni Siza? Alam mo na mga, ay alam mo mga kabisaya, may mga tigyawat. Hindi mo ilam-ilam. Magpilit sa kamot. Kanin mo. Kanoon! Nas ang mata! Kanoon ako! Ay, kinapan nila nila. Naamang ko disod sa ang mata. Si Sarah to, nag-comment na ho. Na isang lugso na ka ng kuan. Bugas. Diyan naman tayo nagkuhan. Nabasa na din ako. Ay, mga kabisaya. Gamot to. Yung kalamansi, alam mo mga kabisaya, yung kalamansi ay gamot talaga siya. Dati, marami akong tagyawat dito sa mukha. Tapos, Alam mo, sakit. Bisaya. Ako ang Bisaya. Doktor nito. Alam mo, Bisaya. Alam mo, Kabisaya po ang tawag sa... Alam mo, kabisaya. Tuwa na ako. Bisayang bulano. Ako ang doktor nito. Ganun ko naman, say. Kadaan naman eh. Yan na. Magkumusta ka sa mga kabisaya? Hindi ko magkumusta ninyo. Niliman si ito dari daw. Bayan bita ko na maghumuwag lang si ito sa una di ka. Kaya ko na atos buhol. Ama, chatos buhol. Sa kaya tinapuan. Fans man. Ipasunog man ko ni Yoyo. Pwede man kong sunugon sa i-stack ra. Ang kanang kung bahin. Natural sunugon mga tinang uban. Sasakanan na ka sa... Nanggigil na sa ang bugas mga kabisaya. Oh, so, isang lugs. Hindi na na. Ibaon dyan. Yala. Yala. Lala. Ibis mag... It's a prank. Diyan, it's a prank. Agay. Hanim ni Zidja. Mabunog kasi sa enjoy kauban. Mabunog mga kabisaya. Diba mga kabisaya? Ano?
'Di ba? Honey, 'di ba yung sinabi ko magkumustahan tayo, hindi nagkumustahan kasi ano, ipapakain niya yung kalamansi sa akin. Galing pa sa mukha ko, galing sa tigyawat. Makabisaya, sarap. Kusaon mo ni si Jam. Mga kabisaya, nag 5 minutes na. Putulin ko ng aking video. Hindi mo putlo, no pamilitan, ano mo? Di mo ko nitan o isa. Isara. Si Don Kinsara to. Si Don Don Antonio? Bisaya. Bisaya si Sabi. Si Don Dato Vlogs. Hi Don Dato Vlogs. Salamat sa iyong panonood at pag-like sa aking live today. Yun lang. Hindi na mo waswasan. Bukas. Pag-agleso Nag-live pa ka? Maraming live today. Maraming salamat. At kahit na hindi na ako live, tas mapanood mo nyo pa rin yung live stream ko. Thank you so much. At sana, magsuportahan tayo sa ating kahit mumunting channel, magsuportahan tayo mga kabisaya. At sana, hindi kayo magsasawa sa pag-support. Siyempre, para ma-inspired naman ako sa paggawa ng mga videos mga kabisaya. Kasi, ngayon kasi wala akong maisip na content sa aking video, sa aking i-upload na video. So, para sa inyo mga kapisaya, so ang ginawa ko ay nagka-cover muna ako ng mga kanta habang nag-iisip kung anong content ang aking gagawin. Ay mga kabisaya, so yun lang mga kabisaya, nag-hi lang po ako, magkumustahan sana tayo, pero wala akong viewers sa ngayon. Alam nyo na, kukunti pa lang yung subscribers ko, kahit mo ng 1,000 kukunti pa rin yung mga kabisaya, at nag-humble din po ako sa aking watch hours mga kabisaya. Sana supportan nyo po ang aking channel. Ay mga kabisaya, tingnan nyo ako, yung mukha ko ay maraming kanyawat. Ay hindi naman sa marami, mga ano lang, tiklat mga kabisaya. So, kahit sang sulok man kayo sa buong mundo, charot. Tapos kung may mga content kayo na pwedeng gagawin namin magkapatid, mag-comment na lang po kayo mga kabisaya. At tapos kung may mga request kayong mga kanta na i-cover ko, mag-comment lang din po kayo mga kabisaya dito sa live ko mga kabisaya. At syempre kakantahin ko para sa inyo mga kabisaya, di ba? So, yun lang mga kabisaya, kumusta kayong lahat? Sana ay mag-iingat po tayong lahat, lalo na ngayon na may pandemic. Dito si COVID-19. At nagpavaksina ba kayo mga kabisaya? Kung hindi pa, magpavaksina po tayo. Ay, ako kasi mga kabisaya, naka first dose na ako mga kabisaya. AstraZeneca yung aking vaksina na turok mga kabisaya. Yung ano naman epekto sa akin ay nilagnat ako ng siguro mga after kong naturukan mga 8 hours, ayun, nilagnat ako pagka uwi ko dito sa bahay. Nilagnat ako mga isang araw yata yun, kabisaya. Tas masakit yung katawan ko, pati ulo mga kabisaya. Ayun mga kabisaya, update lang sa aking sarili. Please, if you have any ideas po sa content, mag-iwan lang po kayo ng comment mga kabisaya. At maraming salamat. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe kung bago pa lang kayo sa akin channel, mag-like, at syempre don't forget to click the notification button. At kung gusto nyo man yung videos ko, please share my videos also mga kabisaya. Thank you so much sa panonood sa aking live today. Ang oras natin ay, ano bang oras ngayon? Alas 9:30.
kamusta ng umaga mga kabisaya? At bilang handog sa inyo mga kabisaya, ako ang yung DJ ngayong umaga, VJ Day. Joke lang mga kabisaya. Sige, thank you so much. Bye-bye. Paano ba tatapusin? Saan ay paghuman? Kaling nga.